About po dun sa nangyari kanina. Seriously, what the fuck are you doing? I-explain ko po sa inyo. Hello, hi, what's up mga kabasyo? Nandito na yung vlogger Normer Devero Vlog po. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please click the subscribe button below this video. At kung gusto mong lagi ka updated sa mga vlog ko, click mo na rin ang notification bell. So, for today's video, pupunta po tayo sa bayan at titingnan natin kung nasusunod ba ang mga rules ng ating government na face mask and social distancing. And mamamalingke na rin po ang inyong vlogger. So, kita-kits guys. Pero bago yan, prepare ko muna yung sarili ko. 1, 2, 3. A few inches later. So ayan, prepare na po tayo. At yan, ready na po tayo puntang bayan. So ayan guys, doon sa barangay hall pa yung yung pagsasakyan ko ng jeep papunta doon sa bayan kasi mayroong free transportation na sila. So pupunta tayo sa barangay hall, doon tayo sasakay. So first of all, face mask and dapat lagi natin i-observe yung sarili natin for social distancing. So, kita-kits guys in 1, 2, 3. So, ayan guys, naglalakad na naman tayo. Papunta ng bayan. Face mask check. Lagi sila naka-face mask guys. Yan. Project po yan ng aming barangay. At pinangunahan ko ng aking experience para sa ikabubuti ng ating barangay. Guys! Nakakaya pero gagawin lang natin kasi nandito na tayo so gagawin natin. So actually guys, SKL guys ang schedule ng aming barangay is Martes at Biyernes. So Martes ngayon, so pupunta po ako. Martes ba ngayon o Friday? So Friday po ata, so Friday ngayon, so pupunta ako sa bayan para mamalengke. Kasi kakabigay lang po ng ayuda kahapon sa aming barangay at nakatanggap po ang ating pamilya ng 5,500 po. Thank you for the SWD. So ayan, may sundalo guys. They are checking out. Nag-check sila ng mga tuloy-tuloy pa rin to. Malapit na po tayo sa barangay hall at makikita ko na yung jeep na sasakyan ko at walo lang ata yung pwedeng sumakay. So ayan, pinabakagan ng papunta na tayo doon. So ayan guys, nakakatuwa lang kasi sumusunod ang mga barangay ko sa pagsuot ng face mask. Kahit basta nasa labas sila, nagsusuot na sila ng face mask. So ayan na yung jeep, ipapakita ko sa inyo. So ayan yung jeep, ayun yung sasakyan ko. So kita kids guys, kukuha muna ako ng quarantine pass. Bye bye. So, this is our barangay. Hi! Yung isa sa mga barangay yung mga workers namin sa barangay. So, napakasipag po nila guys. So, ayan guys, we already have quarantine pass. Nakakalis na tayo at makakasakay na tayo ng jeep. Kaso, nakita niyo kanina, ang haba-haba ng pila sa mag-aantay ulit tayo. So, ayan, nandito ako sa barangay hall namin. Ito nga yung quarantine pass na binigay sa akin ni Kagawa. So, pinakamamakalan ni Kagawa. At yun, pang Friday hanggang Martes at Biyernes ko ito. So, ang gagawin nila yung Friday. So, see you again guys sa mga susunod na kita-kits tayo sa bayan. So, yan guys,
Mag-aantay tayo kasi ang haba-haba ng pila. Ipapakita ko sa inyo. Hanggang doon pa po yung pila. Ang haba-haba. Ayun po yung barangay hall. Wala pa pong jeep na dumadating. 2,000 years later. Yeah. Dito tayo guys. Kaya na tayo. So what's up guys? Andito na tayo sa aming bayan. At dito nga po silipin natin kung ano ang meron sa bayan natin ngayon. So yan, medyo unti-unti at unti pa lang yung mga tricycle. Unti pa rin yung mga tricycle, I should say. Kasi nga lockdown nga, and then until now, tingnan nyo naman, talagang sumusunod ang ating mga kababayan. Dahil tingnan nyo, pati plaza walang naman, walang katao-tao. Yan, so hello guys, welcome sa San Carlos. At ayan nga guys, papunta na tayo sa palengke. Malengke na po tayo, bibili na tayo ng mga kailangan natin sa bahay at gagamitin na natin yung ayudang binigay ng DSWD. Kita kids guys, and 1, 2, 3. May pila po. Ay, pila pa po doon. Ay, sorry. Dami ba palang pila? So ayan guys, gumawa ako ng kapangahan ko. Iyang-iya ako sa sarili ko. Alam niyo kung nakita niyo naman sa video, mayroon palang pila dito na nangyayari. At ipapakita daw yung ID bago pumasok dun sa palengke. At napakahigpit na. Kasi dati, nung mga dating namamalengke ako, hindi pa ganito. Pero yun nga, gumawa na ako ng kalokohan ko. Kapangahan ko. So ayan po, andito po yung pila. Ayan po, ang haba-haba ng pila. And yun po, nakasad pa rin sa rules na kailangan natin ng social distancing ko. Yun po, pinapaalala ng ating mga government official yung social distancing. So yan, mag-aantay na naman tayo. Kita-kits ulit mamaya. Social distancing check. Check. So, kapag papasok kami ng palengke, kailangan pa rin ng ID at quarantine pass. Sa jeep, pinunit lang nila yung quarantine pass para sigurado nagamit na siya. So, ayan. Stay put lang tayo dyan guys at abang-abangan nyo ba ang mga mangyayari. Mga katangahan na ginawa. Seriously, what the fuck are you doing? So ayan guys, mga malengke na po tayo. At ayun, pinagalitan ako dahil tinatago ko yung pagbablog ko. Ano mang masama doon, ginagawa ko naman yung dapat at hindi naman yun mali. So yun, pinagalitan ako ng sundalo doon. Pero I know na wala akong mali doon. So mamamalengke na ako guys. Kinabahan tuloy ako. See you!
wala pa rin, hindi pa rin ito susuko. What's up, guys? So, ayan, tapos na po tayo mamalengke. Ito na po yung mga napalengke natin. At alam nyo ba, guys, nakakatakot pala mag-vlog dito sa bayan. Lalo na ngayon. Pero, ano ko na lang yon, yung parang experience ko na rin yun. Pero, meron po akong sasabihin about dun sa issue. So, tutukan nyo po yung vlog ko, guys, kasi syempre, hindi lang, meron po kung sasabihin, grabe, pinagalitan ako nung sundan. Hindi naman sa pinagalitan, ni-remind niya ako. Pero, meron din akong, comments about that, or opinion about my vlog. So, yan, kita kids, guys. Basta, hindi ko alam kung paano ko i-explain, pero, yun nga, mamaya na lang, kasi pauwi na tayo ngayon. So, ito nga yung napalengke natin. Umabot siya ng mahigit 1,000 ata yung napalengke natin. Grabe, pero uunti pa lang yung napili. Kape, asukal, wala pang asukal actually. Mga gamit na sa bahay. Yun lang, pero 1,000 halaga na. So, yun, kita-kits ulit tayo, guys. Uuwi na tayo in 2,000 years later. So, about po doon kanina sa pag-record ko or pinagalitan kasi ako ng isang sundalo doon sa palengke kasi kapila ako doon sa palengke, and then nagba-vlog po ako doon sa palengke para makita po yung social distancing. Din pumila po doon ako, tapos nakaganito po yung tripod ko, yung tripod ko, tapos nandito yung nakalagay yung video nga. So, nagbi-video po ako noon. Pagka-video ko po, clinic ko po yun, tapos biglang sabi niya sa akin na ba't ko daw tinatago yung pag-video ko kapag nagba-vlog ako. Clinic ko lang talaga yun para pag na yung tawag dito sa pag-e-edit, diba dapat tuloy lang yun, music lang para kapag nagta-travel ka, parang ganun po yung gagawin ko sana. Pero sabi niya sa akin na, yung sundalo sabi niya sa akin, bakit ka nagbi-video? Nagba-vlog po ako, sabi ko. Then sabi niya, ba't mo tinatago? Hindi ko po tinatago. Tapos sabi ko, tapos sabi niya, pupunta daw kami ata sa parang station, police station or what. Pero hindi niya lang ako pinapunta. Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, i-delete ko na lang po kung ayaw niyo po. Sabi ko, dinelete ko na po. Natakot po ako sa kanila. So, dinelete ko po yun. Then, sabi ko sa kanila, sorry po kung may pagkakamali po ako. Pero, para sa akin, wala na. Sa rights ko naman, parang wala akong nilabag. Kasi nag-video lang ako. Tapos, hindi ko po tinatago. Naiintindihan ko naman sila kung bakit nila, sinabing, kung bakit sinasabi nila na tinatago ko. Pero para sa akin po, hindi po yung tago kasi naka-open po yun, tapos may tripod, alam po nila ang nagbi-video ako. Pero hindi ko na-explain na nagva-vlog ako. So, pero sinabi ko na rin nung habang nag-i-explain sa kanya, nagva-vlog po ako, sir, sabi ko. Then, yun po, sabi niya, i-delete ko na lang. Then, delete ko na lang po. So, sorry po kung may pagkakamali po ako, pero para sa akin po, yes, I admit kung may pagkakamali ako, pero po, para sa akin, okay lang naman yung ginagawa ko at wala naman akong nilalabag na batas. So, sorry po sa nagawa ko. And hindi ko na po video kasi ayoko pong gumawa ng isang issue na ikakagawa ko din at ikahihiya ko sa lahat. Lalo na po educator ako at isa pa akong kabataan. So, sorry po talaga. Pero honestly po, binideo ko na po yon, then dinilit ko na lang po para po sa kaligtasan ng bawat isa. Pero sorry po dun sa sundalong nagsuway sa akin kung may nagawa man ako, nilabag ako ng batas. Pero in-explain ko naman na nagba-vlog talaga ako. Pero sabi niya bawal daw. And then bawal, pero nung dapat daw kasi dapat hindi ko tinatago. Hindi ko naman talaga tinago. Pero honestly po, wala pong nilalabag na batas. Sorry po talaga kung na-misinterpret nyo po yung ginawa ko. So, namalengke lang po talaga ako. So, hope you understand po, sir. Ay, salute pa rin po sa inyo. What's up? So, yun, nagbabalik ako sa inyo. So, humingi na ako ng sorry, sir. Sorry po talaga. Then, ito na po ang mulihan yung vlogger. At yun nga, nasubaybayan nyo po ang aking What's in the City. What's
in City Challenge. Tinignan natin kung nasusunod ba yung social distancing and pagsuot nila ng face mask. And then, para sa akin, check na check po dahil nasusunod naman po talaga. Inaabisuhan na din lahat po ng frontliners, nag-aabiso na din po sa amin, na-advise na, nire-remind na lang nila kami na dapat yung mga senior citizen, yung mga pregnant, yung mga child, hindi pwedeng lumabas at hindi na pwede silang mamalengke. Kung meron po kayong iba dyan na mas malakas pa kaysa sa mga senior, pregnant, mga bata, kayo na lang po ang manguna na mamalengke para sa pangangailangan nyo sa bahay. So, yun lang po yung advice ko. Keep safe, stay at home, and kung wala kayong pupuntahan, manatili na lang kayo dyan. So, what's up guys? Thank you sa panonood. At eto na naman ang yung vlogger Normer De Vera Vlog po. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please click the subscribe button below in this video. At kung gusto mong mag-suggest na mga gusto mong gawin sa vlog ko at gusto mong ipa-challenge sa akin, kung kaya ko, go lang ng go. So comment below on this video. At kung gusto mong lagi ka updated sa mga vlogs na gagawin ko, hit the notification bell. And yun nga, mamamaalam na yun yung vlogger. Panoorin nyo po yung outro ko. Kung may intro ako, may outro ako. So, ito na.